Good morning, minasan. Ohayo gozaimasu. Napakagandang umaga na ito mga guys. Dahil ang araw na ito ay September 23, 2023 mga guys. And it's my birthday today. Maaga akong lumabas dahil may bibili na ako. Dahil mamaya, nandito na yung mga kamag-anak ko. Kahit hindi mo sila ini-invite, pero pupunta talaga yan sila. Dahil alam nila na ang araw na ito ay napaka-special para sa akin. Dahil birthday ko nga ngayon, mga guys. Kung nakakita niyo, maaliwalas ang paligid. Fresh na fresh ang hangin mga guys. Medyo malamig-lamig na dito sa Japan mga guys. Hindi na masyadong mainit ang paligid. And I was born on the first day of full autumnal equinox 2023 mga guys. Every year, the September 23 is the first day of a fall season that is called the fall autumnal equinox. Welcome fall season mga guys. The autumnal equinox arrive on Saturday, September 23rd. Not only do temperatures drop, but the plants' life slow down, mga guys. Nagbukas ako ng aking unboxing. Dito yung aking nakikita. Isang birthday cake pala ito mga guys. Nilalagyan ko na ng mga candle. Yan, may mga design na mga candle mga guys. It's so lovely. Tapos gusto nang kumanta itong anak ko. Hindi pa nakarating yung aming bisita. Kaya kukuha muna ako ng veggie. Sabi ko, pasindihan muna namin yung yung aking candle. Tapos yung isang anak ko, si Kim, panganay ko, nasa school pa niya mga guys. Busy pa yung anak ko.
Yan, sumayaw na nga ang aking anak na si Vance. Everything and more, and you're the new friend we're looking for. Happy birthday, Grimace, Grimace. Let me just say, you're my favorite. Tingnan nyo ang aking nakakatuwang cake, mga guys. It's so lovely. Salamat naman sa bagong bukas na bakery ng aming kapitbahay, mga guys. Napakasarap ng kanilang cake. Ito yung mga ibon na alaga ng aking kapatid na si Juan. Mahilig siya sa mga hayop, mga guys. Pumunta ko dito sa bahay nila dahil nanghiram lang ako ng, ng pangluto ko. Pagkatapos nakita ko naman ito mga ibon na gusto kong dalhin sa aming bahay. Kaso lang, ayaw niya akong bigyan. Ayaw niya ibigay sa akin ng mga ibon na ito. Matagal ko na itong hinihingi sa kanya. Kahit isa man lang o 2 piraso man lang, mga guys. Sabi niya, bibili ka ng sarili mo. Sabi niya ganyan. Matindi talaga itong kapatid ko, mga guys. At ito namang isda itong mga guys, ay isa pa niyang alaga na nakatago lang dito sa loob ng kaniyang kwarto. Kwarto ng brother ko, mga guys. Napakalaking isda na ito. Ano ito mga guys, pag yung kinakain niya puro karne. Hindi siya kumakain ng simpleng bahog lang, but ano kasi ito, carnivores, mga guys. Yung arwanang ito, nakilala niyo ang isdang ito, mga guys. How wonderful, how wonderful